Sana naman magandang item. Barinig kita sa mukha! Tangina. Tangina talaga. Tangina mo, Lazada. What's up mga kuyamis? So for today's vlog, entitled Hanggang Saan Naabot ang 300 pesos mo? No. Okay, so samahan niyo ako. Let's do it. Okay. So nung nakaraan kasi, medyo natupak ako ng konti. Ano ka nasisira, ulo? Kaya may nakita ko sa Lazada na mystery box and it cost for about 56 pesos. Then itinry ko siya since may nakikita na ako sa YouTube na nag-order ng ganun at nakakuha ng cellphone. Sa kamote tayo nabuhay! Sa kamote tayo lumaki! Sa kamote rin tayo mamamatay! Kaya naman umikot ang utak ko kaya umorder ako ng 5 piraso. And suddenly, akala ko mystery box siya, but ito lang siyang pouch. Utsa naman eh! Utsa naman eh! So dapat sinabi nila na mystery pouch to. Tara, samahan niyo akong mag-unbox nito. Wow naman! Wow! Wow! So, first item, ito lang siya. Okay, so, ito lang, ito lang ang laman ng 56 pesos mo. So, ano ba ito? Cable protector, and a folding pen, sabi niya. Tanga talaga. Ito ata yung panglagay sa... Ano to? FBI, open up! Stand. Stand. Okay, so ganyan siya guys. Stand, kunwari, ilalagay niyo yung cellphone niyo dyan. Stand. Ulit-ulitin ko pa ba? So, out of 5 na binili natin, may na-unbox na tayong isa and ito lang yung laman niya. So, iwan ko kung aabot ba ito ng 56 pesos. I think hindi. So, next item. Tangina, ganun pa rin. Tanginang Lazada to. Okay, so, a ring holder. Yung para nilalagay sa likod ng phone and a phone stand pa din. Meron pa isa. So, may dalawa na tayong phone stand. Magkaiba lang yung kulay at brand pero same lang yung functionalities. Okay. So, tatlo na lang. For the next, ano to? Oh, USB cable. This is a USB LED. Kaya yan siya. Tapos, isang USB Type A to USB Type na USB cable. Mga bunga nyo! Sa inyo! Parang maganda naman siya. Okay, so set aside natin yan. So, dalawa na lang. Unahin natin ito. Mamaya na ito. Mamaya natin ito. Anong tawag dito? Yung nilulublob na sa tubig para hindi mabasa yung phone mo. Nakakagigil ka. Tanga talaga. Iwan ko kung anong tawag dito but I'm pretty much sure na nilulublob ito sa tubig para hindi mabasa yung phone mo. So, another one is uy, may USB siya guys. Tanga talaga. Ayan, iwan ko kung ilang gig but wait lang no. Hindi pala USB to. So, this is a flash drive. Iba pala yung USB sa flash drive. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. So, dito kayo magsa-store ng mga files. Hindi ko alam kung ilang gig but USB yan. And then, ito yung holder ng yung para sa waterproof.
Tapos ito. Okay, so last na to guys, no? Iwan ko kung sana naman may magandang item dito. Tangin. Mga bunganga nyo! Huwag ka magsalita na dyan. Tignan nyo. Ganun pa din. Langya. Uy, speed po. At flash drive na naman siya. Ewan ko kung authentic to, pero sa likod pa lang, malata mo nang hindi. Made in China. Kapag China, hindi maaasahan. Okay, so far, yun lang ang laman ng box. And I think, umabot naman siya sa 300 pesos na price range since may dalawa naman siyang flash drive. Parang may problema ka. Malakas po yung guardian angel ko sa Pero hindi pa rin tayo matitinag kasi abangan-abangan nyo. May i-giveaways ako dun sa mga lucky subscribers natin. Mas bumilog kasi yung utak ko kaya umorder ako ng 50 pesos ng Mr. Box. That's quite big. Since ang sabi kasi dun sa description is every 50 purchase, may isang mananalo ng phone. So, let's check kung totoo nga ba yung nila, yung advertisement nila sa Lazada. Ano ka nasisira, ulo? Okay, so that's it for now guys. This is Jade Aureliano signing out.